Zombie Apocalypse. Yes guys, good morning po ulit sa ating lahat. Once again, andito tayo sa may Bugalyon, Pangasinan. And for today's vlog ay women's category po tayo ngayon. Ito po yung last stage na race organized by Sir Idol Jeffrey Garay guys. So support po natin yung YouTube channel din ni Sir Idol Jeffrey Garay, ang Idol Garay TV. Maraming salamat po kay Boss Quincy Bike Shop. Siya po ang may-ari ng Uncle Boss Bike Shop, located po dito sa Bugalyon, at sila po ang talagang nag-sponsor sa race na to. At sa ating Go for Gold kay Sir Jeremy Go at kay Sir Doming Salteng, maraming salamat po sa inyong lahat sir, at sana patuloy niyong gabayan si Idol Jeffrey Garay. At ayan nga guys, mula dito sa plaza ng Bugalyon, lalabas tayo ng highway doon sa may tapat ng plaza guys, at doon ang start line ng ating women's category, at magbibigay ng konting paalala muna si Idol Jeffrey Garay para sa ating mga participants bago sila tuloy ang pakawalan. Oh my God! Wow! At ito na nga guys ang hinihintay nating bakbakan ng ating mga women's category, at nag-umpisa na nga itong ating karera. Shoutout sa aking cameraman, sa aking idol na si John Ribatol. Siya po ang kasama kong kumuha ngayon ng video sa race na to. Gusto ko nga rin po palang pasalamatan lahat ng sumali sa ating women's category. May mga tropang Alaminos, Sual, Bugalyon, meron din pong taga Mongkada, at yung iba guys na taga part din ng Pangasinan. Shout out sa inyong lahat. Ride safe po, at sana matapos itong race natin na walang anumang mangyari sa ating lahat. Sa tulong po ng ating Panginoon na siyang laging sumusubaybay sa atin sa araw-araw. Maraming salamat po. Ayan nga guys, at bali 13 po itong mga participants natin na sumali sa race natin guys dito sa Bugalyon. At ang estimated po na kilometers sa ruta nila guys ay mahigit 15 kilometers. At nag-start kanina doon sa may plaza ng Bugalyon, at didiretso sila guys dito sa may Sukuni, kakaliwa dito sa may crossing, at didiretso hanggang sa may part ng Magtaking guys, at doon mag-U-turn pabalik ulit dito sa intersection, at pabalik doon sa may plaza ng Bugalyon guys, at doon pa rin yung ating finish line. So panoorin natin guys, at maganda yung pinakita ng ating mga participants, at ang lalakas nga nila. Talagang pinatunayan nila na kung sino sa kanila guys yung nanalo sa race na to, ay talaga namang masasabi natin na sila talaga yung karapat-dapat, lalo na yung magiging champion sa race na to. At ito na nga guys ang ating mga tropa wearing jersey na white from Alaminos City, Pangasinan, Ma'am Kathleen Ignacio, at nasa harapan niya si Ma'am Jessel Tomas ng Sual, Pangasinan. Yan nga guys, at lipat din tayo sa bandang harapan para makita natin yung iba nating participants at kung sino sa kanila ang nagdadala sa race na to. At ito na nga guys, wearing jersey na orange ang kumawala dito sa ating harapan. Ma'am Reven Joy Valdez ng Asingan, Pangasinan ang unang nag-attempt ng breakaway. So na guys, at nakalayo siya ng bahagya mula sa ating peloton, at nagpatuloy lang itong si Ma'am Reven Joy. Nga guys, dahil walang humabol sa kanya, ay talagang tinuloy-tuloy na ni Ma'am Reven Joy Valdez ang kanyang pagtakas mula sa ating peloton, at tuloy na siya nakalayo doon sa ating grupo. And guys, si Ma'am Reven Joy Valdez ay mula sa Team Valdez ng Asingan, Pangasinan.
Paparating na rin ang ating peloton guys sa pangunas ni Ma'am Rhea Babas ng Sual, Pangasinan. At nakasunod yung tropang Bugalyon. Nasa 15 seconds naman ang kalamangan ng ating breakaway dito sa ating grupo. Ayun na nga guys, at nandito na tayo sa may intersection ng Soconi at pipihit na pakaliwa itong ating mga participants at magdediretso pa sila guys hanggang dun sa may ikutan natin sa may barangay ng Magtaking. Ayan nga guys, at bumibilis na ang takbuhan itong ating mga participants at hahabulin kaya na nila yung ating breakaway. Tingnan ulit natin guys kung sino na ang nagdadala sa kanila. Ma'am Rhea Babas pa rin ang nandito sa harapan guys at tumahabol pa rin sila sa ating breakaway. Tingnan din natin si Ma'am Rebin Joy Valdez kung gaano na siya kalayo dito sa ating peloton. At ito na nga guys ang ating tropang Asinggan, Pangasinan mula sa Team Valdez, Ma'am Rebin Joy. Patuloy siyang bumabanat guys at talagang nakalayo na siya ng tuluyan sa ating grupo. Ayun nga guys, at hintayin natin dito yung peloton at tingnan natin kung gaano nakalayo ang kalamangan ng ating breakaway sa kanila. Ito na nga ang ating peloton at nasa 30 seconds na ang kalamangan ng ating breakaway at patuloy pa rin humahabol itong ating peloton guys sa pangunguna pa rin ni Ma'am Rhea Babas ng Sual, Pangasinan. Biglang bumilis na naman ang takbuhan ng ating grupo guys at may nakawala dito sa may bandang harapan. Tropang naka-jersey ng white, Kathleen Ignacio at Ma'am Christine Joy ng Moncada Tarlac at mabilis na humahabol dito sa bandang harapan. Ayan guys, at nagpalitan ng trangko itong dalawa at balak yata nilang habulin yung ating breakaway. Mula sa likod naman guys, mabilis pa rin humahabol ang ating peloton at may isang kumawala. Mula sa Team Bugalyon naman ngayon guys ang kumahabol sa ating breakaway.
Guys, at nauna nang dumating itong si Ma'am Rewin J. Valdez dito sa ating iikutan at pabalik na siya sa ating finish line. Dumating na rin ang ating peloton guys at papaikot na rin sila pabalik sa ating finish line. And nga at natiling buo pa rin itong ating grupo na humahabol dito sa bandang likod at wala pang nakapagtagumpay sa kanilang makawala para humabol doon sa ating naunang breakaway. Shoutout sa ating race organizer, Sir Idol Jeffrey Garay TV. Suportahan po natin siya mga idol. Rhea Vanessa Babas pa rin ang suwalang nagdadala sa ating peloton guys at puntahan na naman natin yung ating breakaway kung gaano na siya kalayo dito sa ating peloton. At ito na nga ang ating breakaway guys, Ma'am Revenue Valdez at nasa 1 minuto at 25 segundo na ang kalamangan niya mula sa peloton. Patuloy pa rin siyang bumabanat guys at talaga namang pinakita na niya ang kanyang tunay na lakas. Makakahabol pa kaya ang ating peloton guys o siya na ang ating tatanghaling kampiyon sa race na to? Plus 1.5 kilometers na lang guys ang natitira sa ating karera at Revin J. Valdez pa rin ang nangunguna dito sa ating race line. Ilang meters pa? 500. Palapit na tayo ng palapit sa finish line guys at wala pa rin tayo nakikita kahit isang
participant sa likod na humabol dito sa ating breakaway. Pinadaan pa natin yung ano. Kaya nakadaan pa sana natin. At ito na nga guys, ang hinihintay ng lahat, ang ating champion mula sa Asingan, Pangasinan, Ma'am Rebenjoy Valdez, ang unang dumating sa finish line. Ito para astig yung buhat ni ano. Ang layo. Wala! Oy! Kaya no, hindi naman niya tinalo yung mga babae ah. Nice! Oh! Tinigil na! A few moments later. Okay, on the 10th place, let's call on Miss Rosa o Bosa. This is from Suwal. Congratulations, ma'am. Tutulungan mo. Ayan po, medal, and sama po yan, basket po yan. Ngayon kayo yan mamaya. Next, up 9th place is Elsbeth Macaraeg. Congratulations! Congratulations on developmental team ng Batalyon. Congrats! Ayun na po. Yan, dinidevelop natin ang mga women's team dito. Next is Keisha Thomas. Asa na po? On our 8th place. Yan. From Suwal also yan. Malakas na sa kahulan. 9th place, Charlotte Cordero. Yan. Charlotte, congratulations ma'am. Isa rin po yan sa dinidevelop natin. Yan. Okay, next. Case naman. Mary Rose. Ma'am Mary Rose. On the 6th place is Mary Rose. 6th place. Congratulations. Yan, ito yun. 5th place, Marianne. Congratulations, Marianne. Anakpakan ko tayo. Napakahirap ng ginawa nila. Mas ako, tumawag. At 4th place, Miss Jenny. Miss Pero. Babae po yan. Eto nanay niyan, supportive mother. Next, on the 3rd place,
Kathleen Ignacio. Jenny. Meron kang pang-load. Kathleen, congratulations. Ito po, suwal mo po ito. Birthdays, opo. Opi, may trophy po kasama yan. May medal ka na, may trophy ka pa, may pera ka pa. Sa ka pa. Picture. Yun, no? Ay, ito yung misis ko eh. Matapang lang ako kunyari, pero dyan, sa tao ng misis ko. Distant boss. Pwede, boss. Next, Christine Joy. Miss Christine Joy, come on down. Bongkada. Congratulations kay Alan sa Kapitan. Congratulations.